Grabe ang sarap. Yung iba sa atin, napakahilig talaga sa chicharon. Siyempre, isa na ako doon. At kung chicharon lang naman din ang pag-uusapan, mas gusto ko yung malaman. Para pwedeng-pwede natin itong pang-ulam at pwede rin itong pampulutan, lalo na kapag sobrang crispy. Kaya naman, para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang super crispy na pork dish na wala chicharon. Tamang-tama itong isausaw sa mga paborito nating dipping sauces. Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano at para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng crispy pork belly chips. Kaya kung handa na kayo, tara na! Umpisa na natin to! I-prepare muna natin yung liampo. Isang buong slab ang gamit ko. At yung mga buto, tinanggal ko na. Kailangan lang natin itong pakuluan. Naglalagay ako ng pinatuyong dahon ng laurel at ng buong paminta. Itong mga sangkap na to ay nakakatulong para mabawasan yung hindi ka nais-nais na amoy ng baboy. Habang pinapakuluan, yung amoy na yan unti-unting nababawasan. At naglalagay din ako ng tubig. Pagdating naman sa dami ng tubig, sinisigurado ko lang na nakalubog na yung pork belly. Tatakpan ko lang tong lutuan at papabayaan ko lang kumulo yung tubig. So oras na kumulo na, i-adjust ko lang yung heat sa medium at itutuloy ko ang pagpapakulo ng 1 oras. At sa kalagitnaan ng ating pagpapakulo, nasa 30-minute mark na tayo, babaliktarin lang natin itong liempo. Para naman yung kabilang side ay maluto ring mabuti. Tatakpan ko lang uli. At itutuloy ko lang ang pagpapakulo ng 30 minutes pa. May mga pagkakataon na minsan kahit takpan natin yung lutuan, mabilis pa rin na mag-evaporate yung tubig. Kung nangyayari sa inyo yan, okay lang naman na magdagdag ng extra na tubig. And at this point, napakuluan na natin itong pork belly ng total of 1 hour. So pwede na natin itong tanggalin dito sa ating cooking pot. Nilalagay ko lang ito sa isang malinis na surface at pinapa-cool down ko lang ng hanggang 15 minutes. Pagdating naman dun sa ating pork stock o dun sa tubig na pinagpakuluan natin ng pork belly, huwag niyong tatapon, sayang naman yan. Pwede pa natin yung magamit sa pagluto ng ibang mga dishes. At once na mag-cool down na yung pork, pwede na ninyo itong hiwain kaagad o gawin ninyo yung ginagawa ko. Binabalot ko lang muna itong pork belly ng plastic wrap at nilalagay ko sa freezer ng hanggang 1.5 hours. Ginagawa ko yon para medyo tumigas lang ng konti itong pork belly. Hindi pa siya magiging masyadong matigas nun. Nakakatulong kasi ang pag-freeze para mahiwa natin ng tuwid, yung karne. Kapag hindi natin freeze, medyo wobbly yan. Mapapansin niyo gumagalaw-galaw habang hinihiwa natin. Kaya minsan, hindi natin makuha yung tuwid na hiwa na gusto natin. Nakalipas na ang 1.5 hours, tatanggalin ko lang yung plastic wrap. So itong pork belly natin ngayon ay medyo firm na kumpara sa kanina. Hindi siya frozen totally kaya malambot pa rin siya in a way. Pwede pa rin natin itong hiwain nang hindi tayo nahihirapan. Ang importante dito, gagamitin natin yung pinakamatalas nating kutsilyo para tuloy-tuloy yung ating paghiwa. Itong gamit ko ay ordinaryong kutsilyo. Kumbaga okay siya, walang kahirap-hirap. Pero, may mas okay pa dito. So kung nakikita ninyo, matalas na to Yung gagamitin kong isang kutsilyo, mas okay dyan. Ito yung tinatawag natin na serrated knife o yung kutsilyo na may ipin. Alam niyo, kanya-kanya naman tayo ng mga preference. Para sa akin, ito lang talaga yung preferred tool ko kapag naghihiwa ng makakapal na karne, lalo na kapag naluto na. Although may konting effort na kailangan dito, dahil kailangan itong galaw-galawin, pero yung resulta naman para sa akin mas okay. Yan, basta sa inyo kung ano yung pinaka-komportable kayong kutsilyo, yun yung gamitin ninyo.
Itutuloy lang natin tong ating ginagawa, no? Hihiwain lang natin ng maninipis itong liempo. Hanggang sa mahiwa na natin lahat. At once na mahiwa na natin lahat ng liempo, pwede na nating ilagay yung ating marinade ingredient. Oo, isang sangkap lang ang kailangan natin. Pero bago natin gawin yan, napansin ko may mga balahibo pa ng baboy na natira. Kaya naman kukuha lang ako ng torch. Susunugin ko lang. Para naman at least kahit papano natanggal natin most of it. At yan, ready na to. Ilagay na natin yung ating marinade ingredient. Ang gamit ko, Knorr liquid seasoning lang. Isa lang na sangkap, sapat na para palasahin itong ating crispy pork belly chips. Nagpapatak lang ako ng Knorr liquid seasoning sa magkabilang bahagi nitong ating pork slices. At pagkatapos yan ay nirarab ko lang para lang makasigurado na ma-spread natin yung seasoning sa buong area nitong ating pork. At pabayaan lang natin ito ng 5 minutes. Ganyan lang kabilis, 5 minutes. After 5 minutes, pwede na natin itong lutuin at palutungin pa. At this point ay ready na tong pork belly. Gagamit tayo ng air fryer sa pagluto. Hindi natin ito ipiprito gamit ang mantika. Syempre para hindi naman tayo masaktan. Kadalasan kasi kapag nagpiprito tayo ng baboy, talaga namang galit na galit sa mantika niya dahil mainit Malaki yung chance sa tumilamsik ito at masaktan tayo. Ang paggamit ng air fryer ay isang magandang alternative. Bukod sa nakakabawas ito ng mantika, syempre hindi pa tayo matatalsikan. Sinet ko lang itong air fryer sa 350 degrees Fahrenheit. At lulutuin lang natin yan ng 20 minutes. At habang nag-aantay, i-prepare muna natin yung sausawan. Dalawang klaseng sausawan ang ating gagawin. Ito yung sausawang sukang maanghang. Nag-chop lang ako ng bawang at gagawin ko rin yan sa sibuyas. Pati na rin sa dahon ng sibuyas. At para mas maanghang, maglalagay din ako ng sili. At oo nga pala, habang ini-air fry natin yung pork belly, so sabi ko kanina 20 minutes total yon. So gagawin muna natin initially 10 minutes na pag-air fry at pagkatapos ibabaliktad natin. At itutuloy natin yung pag-air fry sa kabilang side ng another 10 minutes pa. So total is 20 minutes o depende yan sa gamit ninyong air fryer. Ang importante, i-air fry lang natin ito hanggang sa maging crispy na. Huwag nating tagalan masyado at baka naman masunog. Ngayong nahiwa ko na yung dahon ng sibuyas at itong sili, ihahalo ko lang to dito sa bowl na meron ng sibuyas at bawang. Pero hindi ko muna lalahatin yung dahon ng sibuyas at sili Magtitira ako ng konti, gagamitin natin yan sa pangalawang sausawan. Naglalagay din ako ng white vinegar. At para may konting lasa rin, naglalagay ako ng toyo. Ganyan lang kasimple yan. Dagdagan pa natin ng konting-konting toyo na lang. At haluin lang natin. O yan, ready na tong ating unang sausawan. Ito yung spicy vinegar. Ito naman yung pangalawa. Kailangan natin dito ng kamatis, pati rin ng lime. O syempre, kalamansi, mas okay. Idadice ko lang muna itong kamatis. Ibig sabihin yan, hihiwain natin into cubes. Mas maliit na cubes, mas okay. Ito yung pampagana / sausawan. Once na mahiwa na, ilagay lang natin yan sa bowl. At ihahalo ko na rin dito yung ibang mga sangkap. Pagdating naman dito sa lime, less than half lang gagamitin natin. Katumbas yan ng mga 1 perasong kalamansi.
At eto na yung pampalasa dito. Bagoong isda. Kaya naman sinabi ko kanina yung napampagana / sausawan, di ba? Dahil talaga naman nagpapagana yan. Nagpaparami ng kanin yan. At magpipigalan tayo ng lime. Ready na to. So ito na yung ating dalawang sausawan. I-check na natin yung ating ini-air fry na pork belly. Ito na yung resulta after 10 minutes. Ang bilis maluto. Binabaliktad ko lang para maging pantay yung pagkakaluto dito sa pork belly. I-air fry ulit natin ito ng another 10 minutes. At matapos ko ma-air fry ng total of 20 minutes, ready na to. Kung mapapansin niyo, lalong pumayat. Tumulo na lahat ng mga mantika. At ang maganda dyan, yung balat, ayun, medyo pumuputok-putok pa. And again, uulitin ko lang pagdating sa paggamit ng air fryer at dun sa cooking time, pakicheck lang dahil minsan iba-iba kasi tayo ng gamit na air fryer, baka mas matagal yung kailangan na gawin sa inyo o mas mabilis. So maganda, i-check natin once in a while. Tatanggalin ko lang to, ilalagay ko lang sa isang serving plate at gagawin ko yung same step dun pa sa ibang natirang pork belly. Yan, ready na to. Ito na ang ating crispy pork belly chips. Nakita nyo naman, di ba? Simple lang gawin at isa pa, iwas tayo sa telamsik ng mantika. Di ba? Yun yung kinakatakutan natin. Kaya hindi natin ito prinito. Gumamit tayo ng air fryer. Nang sa ganun, maluto na to ng tamang-tama at the same time. Hindi pa tayo natatakot na masaktan. Kaya ito, tikman na natin. Sausaw na natin dito. Grabe ang sarap. Malutong na malutong. Tapos kuha tayo nung kabilang sausawan natin. Sobrang lutong. Grabe yung crunch. At alam nyo ba, habang niluto ko sa air fryer, nung tinanggal ko kanina, ang daming mantikang nawala. So, mas mainam na gumamit tayo ng air fryer para sa ganon, mas maraming mantika yung matanggal. Nakita nyo naman, di ba? Nangayayat ng todo yung hiwa natin. At kahit wala tayong sausawan, okay rin ito din, malasang malasa. Malasa pa rin siya actually. Kaya diba, yung Knorr liquid seasoning parang magic lang yan. Konti lang lalagyan natin. Pero pinapalasa ng gusto yung ating mga pagkain. Kaya sana, subukan nyo tong ating recipe. Ubusin ko na to. Sarap Gusto ko pa naman sa sausawan, kinukuha ko rin yung laman ng sausawan. Kagaya ng mga sibuyas, pati sili. Ayos! Panalong panalo. Sana nakatulong itong ating video para mabigyan kayo ng additional na kaalaman sa pagluto ng crispy pork belly chips. At kung meron kayong mga katanungan, suggestions, o mga recipe requests at feedback, mag-comment lang kayo. At huwag nyo kakalimutang i-follow ako sa Instagram. Search na lang Panlasang Pinoy at bisitahin nyo rin ang ating food blog o ang ating website, panlasangpinoy.com. Makikita nyo lahat ng mga recipes doon. Maraming salamat ulit sa pagnood ng video na to at magkita-kita tayo ulit sa ating susunod pang mga videos. Hanggang sa muli!